lang mga best. Para sa matusuka. Ang luto lang ba ito? Ha? Sa buko? Good morning guys, it's me again, Ginang Mercado, ang gurong, alam niyo na yon. So, good morning guys, so, pasensya na kayo, medyo nagka-problema ako sa microphone, kung medyo mahina, tsaka kung narinig yung mga iyo sa paligid. Okay, so, ngayong umaga guys, sobrang nauso ngayon yung, ang dami nito try ng Konsuka, di ba, yung conditioner plus suka. Tapos nalagay sa box. To be honest guys, so try ko na rin yan. And sad, walang nangyari sa akin. Kasi yung buhok ko guys ay natural na kulot to. Tapos sobrang daming ko nang na-invest dito sa buhok na to. Kakapa-reband, kakapa-treatment. So una akong naka-experience guys ng pagpapastraight ng buhok ay yung relax. Diba yung nauso yung relax noon? So, yung unang relax ko, guys, ay nung graduation ko ng college sa bayan. So, yun yung unang experience ko ng relax. At yun din yung unang experience ko na nasugat yung anit ko. Siyempre, na-expect mo, 100 pesos, din may bonus na nasugat. So, yun, guys. Tapos noon, dire-diretso na. In fairness, straight naman siya. Pero, bumabalik talaga siya, guys, haro na kapag natural yung kulot ng buhok natin. So, syempre tayo mga babae, di ba? Yung buhok natin is our crowning glory. Di ba? Ang sarap gumising ng magandang buhok mo. Maayos siya. So, ang gagawin natin ngayong umaga, guys, ay mag-iimbento ako. Kasi meron akong mag-iimbento. So, hindi gumana sa akin yung Konsuka, conditioner plus suka. So, tatry natin ngayon, guys, ang... Wait lang. Lagyan na natin dito. Itatry natin ngayon, guys, ang... Keratin plus suka. Kera suka. Natry natin ngayon guys, yung kera suka. Kaya naman, huwag kang bibitiw, huwag kang maglilipat yung channel. Stay tuned. Babalik tayo guys. So magsashampoo muna ako guys. Yun na guys, tapos na ako magshampoo. So ang ginamit ko nga palang shampoo guys is Head and Shoulders. Kasi balak na ako. Ayan, so nagsupply na rin ako guys. So, ito na yung ating keratin. Isa natin. Dami naman ito guys. Nakakatatong dami ako nito. Lalo na pag manipis lang yung buhok mo. Makakitig. So, kuha lang tayo yung nalagyan guys. So, ang tinong ako yung nalagyan ng ice cream. Talahatin natin ito guys. Sobrang bango nito guys. At syempre, yung ating mahiwagang suka. Kahit anong brand siguro. Pero ito kasi kadalasan nakita ko, dato puti. So, konti lang guys. Nandiyan yung natin. Ngayon lang yung nilagay ko guys. And then, buuin ko na ng supply. Hindi naman siya amoy yung suka guys kasi sobrang bango nung keratin natin. Yan. So, ano siya guys? Ito lang isin natin. So, ito na guys, hindi natin nalagyan ng paminta, ng bawang, ng toyo. Okay, hindi joke lang. Hindi lang lagyan ha. So, ayun lang guys, suka. Kunti lang lagyan natin kasi ito pa na may suka sa ulam. Okay, so start na tayo guys. So, ang gagawin ko ay yung ilalim muna. So, kuha lang kayo ng kahit ang panali dyan. Okay, so, pasang natin dyan. And then, wait. Kuha na tayo guys ng balabal. Ng labahan nyo dyan. Para hindi matumihan masyado yun. Suot natin damit. Okay, ganyan. And then, start na tayo dito. So, part na to. Anong gusto kong kamay na lang?
Yan guys, ibababad ko to ng mga 30 minutes. Okay guys, sobrang kayo. Ay mga best, so at the moment, ito at kasalukuyan ko pa rin tawag dito, pinatutuyo yung buhok ko guys kasi medyo basa pa rin siya. Ayan, so in fairness guys, yan, may pagkakintab naman siya guys. Konti. Pero yung masasabi natin na talaga nag-straight siya, hindi naman. Kasi dito, lalo-lalo na dito sa bandang taas guys, nakikita pa rin talaga yung mga kulot-kulot ko. Pero lumambot siya. Lumambot siya, tapos medyo nag-shiny. Ayan, nakita niyo mga puti kong buhok. Diba compared kanina guys? Diba? Tapos yung dulo. Kasi pinagupit ko na yung mga damage ng buhok sa dulo guys eh. So ngayon okay naman siya. So, babalik ako mamaya, guys, ha? Kapag okay na siya. Okay, mga best. Hi. So, yung buhok ko ay totally tuyo na siya. Ayan, pinupilo na siya, guys. So, honest review. So, lumambot siya. Okay? Lumambot siya, guys. Pero, yung mga nakikita natin ng mga post na talagang bongga yung pagka-straight niya. Eh, mukhang malabo yun. So, kasi kung makikita natin, guys, sa buhok ko talagang close up, so, may mga, talagang andyan pa yung mga kulot-kulot ko, guys. Ayan. Okay? Pero lumambot talaga siya, guys. Tapos, lumambot. In fairness, medyo mas gumanda yung bagsak niya. Ayan. Siguro, dahil na rin sa napatiyo siya sa electric fan. So, ang gagawin natin ngayon, guys, kung tapos natin bonggahan tong buhok na to, ay, try ko siyang plancha. Pagkakilagay na rin ko ng plancha na to guys. So, nabili ko to sa Avon. Nabili ko to sa Avon for 1,499 pesos. Pero syempre, di ba member na ako ng Avon? Meron pa itong discount. Yan. Kasi may plancha ako dati guys. Nasira na siya. Almost 6 years na yun sa akin. Nung iniwan niya ako. Sakit. Kaya umorder ako ng plancha. So, sa totoo lang guys, yung buho ko ng buho na lang sa plancha. Pero pag na-plancha naman ako guys, ay intungin ko lang. Hindi naman yung katulad sa parlor na pinapatagal mo pang masunod mo na yung buho mo. Ganyan-ganyan lang. Pang... So, ganda lang guys, para lang ako nagsusupply. Tapos, ang pinapuntari akong plancha yung siyempre yung sa taas. Yung sa top yung mga bagong tubo ba yun? Ayan. So, in fairness, pag tinlancho siya guys. Okay man. So, itong plancha na to guys, for straight and pang-curve na rin siya. So, twist ko eh. Ano, naka-twist siya. Ito yung back. Ayan. So, ito yung kanyang button guys. So, may red. Pagka long press, yan, mamatay siya. Pag long press, magiging blue. So, may iba't iba siyang inat, guys. So, yung blue yata is 180 degrees Celsius. Tapos, pag red, 230 degrees Celsius. Tapos, pag green, ayan, yung green, parang 130 lang. So, doon tayo sa red. So, magiging lang mag-plancha, guys. And, mga best, eto na siya. Soft. Silky, straight hair. Dahil lang yan sa Kara Suka. Kara Suka, guys. So, ayan na siya, guys. After kong planchahin, so to be honest, so hindi naman siya magiging ganito kaganda kung hindi rin natin siya paplanchahin. Diba? So, magiging suggestion ko na lang, may papayo ko na lang, guys,
galing sa isang na-dry na rin yung buhok ko dati, nasunog na rin yung buhok ko dati, tapos yung dulo ng buhok ko, guys, sobrang damaged niya na. Tapos kung saan-saan parlor ko na ito pinagawa, kung sino-sino na yung parloristang humawak sa buhok ko. So, magpayo ko na lang din, guys. Tigil-tigilan nyo muna yung pagpapakulay ng buhok. Okay? So, lalo na kung nagpariban ka na, tapos sasabayan mo pa yun ng kulay, diba? Tapos waklansyahin yan, i-blow dry. So, sobrang, siguro kung nakapagsalita na yung buhok natin, diba? Siguro umiiyak na siya. Yung ganun. Diba? So, sobrang na siya sa chemicals, tapos, grabe. So, yun yung guys. Kaya ako tinigilan ko na yung pagpapakulay dati. Gusto ko rin ng may kulay, no? Sinasabay ko na yun, yung Ray-Ban at saka yung color. So, dun talaga sobrang nasira yung buhok ko, guys. Tapos, ang ginawa ko, inalaga ko siya sa eye cure. Treatment yun, guys. Para siyang Brazilian. Okay? So, gumanda naman yung buhok ko, guys. Nung pinansya. Siguro pwede natin itong gawin mga twice a month. Ayan. Kara Suka. So, yun lang guys for today. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Honest review yun guys ha, sa Kara Suka. So, nung hindi ko siya pinlansya, hindi naman siya ganito maganda. Pero nung pinlansya natin, pinatuyo natin siya sa electric fan. O, okay naman siya guys. Pero yung pagplansya natin guys, very mabilis lang siya ha. And that's all for today mga best. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Huwag nyo kalilimutan mag-like, mag-comment, share, and subscribe to my channel. Gina Mercado guys, ang gurong. Sana alam nyo na yun. Okay guys, see you on my next video. Bye! Ako alam para magpasalamat guys sa lahat po ng mga subscribe dahil 600 plus subscriber na po tayo guys. Maraming salamat po sa inyo pagtatangkilik sa aking mga ka-arten sa buhay. Maraming po tayo po sa mga videos guys. Maraming pa akong gusto i-share sa inyo. Mga bagay-bagay sa buhay. That's all for today guys.